Straight to the point. Now, atong balikan mga kigalaan, no? Una ako kuha ang reaksyon na itong bisita ron, Ria. Atong milabayng Domingo, nahimong presidente sa PDP laban si Basti. Unya, ang pangutana, maingon ng uban may gala, may angay. Tanahawa, daghang tato ng lawas. Na, Basti. Kana sa mga anti-Duterte. Kito mga pro-Duterte, kana, mayo kay Duterte. Kanang tato sa lawas, kung na, alt na siya, ha? Unya, sinultian. Huwag mo naman tanaw ng sinultian, murag sa digong. So, kato na suko ni digong. Automatic suko yung Basti. Lagot yung Basti. Kaya parihang na bigong tingog ni digong. Ang uban may galang produtirte mga kin may maayo kay mao parihag tingog ni digong. So lain-lain mahigala niya ang sinultian. Tanaw maminaw mo sinultian, ang uban may way ayaw sinultian. Ang uban minguman nga substantial baya sa penulti? Mingon substantial baya. So karon ngano man nga sa tanan din ha ngano sa may gipili nga PDP laban president. Nganong di man sa Bungo, nganong di man sa Ruben Padilla, nganong di man si Sara na lang. Kasi Sara may leader karon pinakataas nga nagkupot og posisyon sa gobyerno nga kontra karon sa administrasyon. So tan-aw na ko ilang gi-distribute na ni ron nga total og panalitag disgasya gyud Sara mahigala ining impeachment di amang higalay plan B, no? So ato ni tagag pagtagad mga kagilaan. Nya si Mayor Mike Rama mahigala kay mao man ni Vice President sa Visayas nga PDP laban. Nya ni ama ni suroy man sa sibianan ron. Nya kay ni suroy man sa kalitron, abot pasabot ako sa pangutan-on por pinakalit na. Mayor Mike, may buntag nimo. Unsa man ni kana na ang intambong kas Davao aning pagkapili ni Basti? Manila, wala. Manila na. Manila na. Una sa tanan, Ah. let me greet you. Bisag belated. Happy birthday. Salamat kay Mayor. Kitaan malan ako na sa Facebook ko niya. I do not want to pass days or even hours na daily ko ka-greet ni mo. Salamat kayo. Ikaduha, of course, kaning wa ko ka pasalamat yun, including inyong station sa continuous sa pag-promote sa buhing Kalbaryo. Very successful, well attended. Niya, pasalamat ko sa mga nagtambong, labi na sa over 150 cast nga nilangkop nga ang chairperson mao si Langga Malo. Ang overseer si Ayan Samal, niya ako mo overall chairman being the founder. So nagkakaing salamat. God we trust na very successful yun. I cannot be Congratulations. talking and sharing more. Pagkang nang hilag, and I'm pretty sure sa Nicolas, hilag. Along the way sa penitential, 2 hours, hilag. Pag-abot sa Guadalupe sa crucifixion, hilag. So I'm pretty sure nga they were touched, moved, and perhaps inspired sa ika-29 ka pag-reenact sa kaning Buhing Kalbaryo, Passion of Christ. Passion of Christ. Now, Arta sa isyo. Wadyo ko ani dinero interviewon ko ana. Ikaw una sa tanan. Be ikaw may Vice President sa PDP, no? Sa Visayas. Visayas. So Basta ba nila, presidente, niya na ay President for Luzon, Visayas sa Mindanao. Visayas sa Mindanao. Minana. Kisa may sa Luzon? Ang sa Luzon, supposedly, I do not know, wa pa man may election nga na election. Right now, if I'm not mistaken, si Salvador, si Philip Salvador. Sa Mindanao, kisa man? Actually, mo nang Vice President si Bato de la Rosa. Vice President sa Bato. Okay. Yan na yung mga history diya. Ano mga history? So, mo na karon, kisa man presidente sa una sa Wapanay Basti? Si Pito Alvarez. Pito Alvarez. So, kining ilang gibuhat ron sa Kuan, dili din sa Davao, sa Manila din eh? Manila na. But si Best Wa ka Basti, to? I was invited duha na pagkabuntag og sa hapon. Niya kay di man pwedeng kalimtan na to nga we should be family first. Niya kay ang 11, ang 12 in line na sa ato ang
family nga responsibility, Mm. labi na gyud ang 12, which is karon nga kanang Oh. range. Mao din no. So Manila Club Filipino San Juan City day. Yes, yes. Abi na ko Davao to. So Yes, yes. Muna Manila sa day. historically, Okay. there was a moment nga there was drifting, no? Mm. Nga, if you remember, kami lang duha ni Digong. Mm. Kaya nung dumaan kaya nga, ingon ko, nag-istorya na ko si PRRD Digong, nga, bisag kita na lang, nung dumaan mahibilin, di ka na ko biyaan. O gina siya akong statement. Nganong si Basti magipili ron? Ka-presidente sa For PDP. all intent and purposes, in fact, looking back, na nomination for senatorial. Mm. Nganong di man si Pulong? Nganong di man si Sara? Si Sara dili na member sa PDP. Si Pulong di siya na member sa, if I'm not mistaken, sa PDP. Mm. Dili. Ang gani, I've been very clear to Inday Sara, ayaw pagpamember sa PDP. Ayaw sa pag-head sa PDP, especially right now. Mm. Kay makadivide man na, Mm. lagang kayang gusto mapadong ni Sara. Pag-assert na ni Sara nga, mag-PDP, iyang pulihan niyang amahan, as chairman or what not, siya mahitabo. So katong uban nga, gusto kay niya, ang ending, mangita na lang sa sila, asa sila padong, Mm. while kanilang lipay na ko aning kinganlan og rage coalition kay nag-ipon na ning mga pero dili pa kay na siya So nabutang ni ingon man to sa kwan, kinis Basti mo plan B kasi kasulti sa mga analysis mga tao nga no. pananglitan no sa mahitabo ni Sara na ay ready nga plan B. Ako kibalog si Inday Sara my president, I call her my president. Mm. Looking at plan B, ma-divided ang atong atensyon. Kay There's delikado already- man nag-atubang mag-impeachment. Basta, as far as I'm concerned, o Saray my president, it is Sara Duterte. Simple. Mm. So, sa may labaron na to itong utok ana. Kaya mag-istorya na tag lain pang umaabot. Way labad sa ulo pero panalitan o ma-pressure sa impeachment. Now, niya na tamang istorya na. Then they cross the bridge when we reach there. Oo. We cross the bridge when we reach there. Dili man kinigong pwesto, di man kay kung atong planohon karon mura mag ang ending ani ron wa na lay uban. Mm. Get my point? Mm. So I mean the situation right now nga atong makitaan birthday celebrant Rupil belated. Salamat. Domingo na to. Oh. Let's all think about ascension. In fact, I had a discussion with BP for 3.5 hours. Mm. And the discussion is pre-ascension, ascension. Pero sa may kasulti nimo ning hearing karon sa kwan, House Committee on Justice nga ilang gisubpina ning mga nagadaang mga establishments kay manguha sila og dugang pang mga ebidensya sawa pa nila ipasakan ng impeachment nito sa Senate. Sa yung kailang buhaton. Isip abogado sad. Sa yung kailang buhaton ba? Pero na maguna justice and equity. Mm. Equitable ba na ilang gibuhat? Fair ba na ilang gibuhat? I mean, for all intent and purposes, cast the first stone. Mm. Magsigit ang istorya, anong ari mo focus ni Sara? Mamagin ang punto na ko. Mm. Ano di mo ito ma-focus? Pero kung ato sa i-focus sa tanan, sa nalay gobyerno mo lihok. Mm. Nga nung ato bala lang, why not just cast aside in the meantime, ang primary nga problema ito karon is, sus Marisep, is us to get out from the quagmire of all this Middle East conflict Mm. and Pero bisan pa man, despite of the Middle East conflict, despite the fact that there is an existing Middle East conflict, but the focus of this congressman, si Sara man yun. ang mga problema nila, Oh. they have committed to my own personal view. Mm. If you're talking about disloyalty to the Constitution, sila ang disloyal to the Constitution. Because ang Constitution, wa mana pahimutang ang ending na to nga atong itap aron mo create og economic
further instability. Mm. Wala. Constitution is there to bring about tranquility, peace, harmony, economically, etc., etc. So katong meetings PDP sa Manila, giimbitar ka. Katong, yes, katong Katong duha. ang basti ba? Ang speech basti. Katong basta later na. Oh. Wala pa ko i-check ato, kitawag ko nito pasyo on that day. Itawag ko. But I cannot, between the family Sa may day, ranggo nito pasyo des PDP. I do not know yet also. Kay kana sila mangabot mo ko na bali I have known Mike Defensor. I attended tong grupo dire. And then we were also with Topacio in many occasions sa PDP laban. But talking about kay mag-assemblea pa man mi by July na may assemblea. Diya Ikaw sa isip assemblea, mayor, unya si Basti na mayor man sad. Unsa may mo ikasulti na Basti kakuyog ba may ano niya? mas ni Inday. Inday as mayor. Mayor, Vice Mayor ni Inday. Oo. Niya Vice President ni Inday. Oh, kay ya ato paminaw na gonems. Ato itiwason tag paminaw tong kanems. Katong speech si Basti. Unsa may kasulti niya ang speech si Basti? Tawa ha, paminaw na gonems kamay names. Asa man to? Sige, kani oh. Kawatan nyo, hindi yan galing sa kanya. Pero yung mga taga Davao matatalino na, they are intelligent voters. Akala kasi, yung claim ng mga kalaban na kami mga Duterte daw, mga authoritarian, yun, mamatay tao, kaya takot lahat. 2 million, matatakot namin yun. Di bukas patay na kami kung takutin namin 2 million na yan. It is a very highly democratic city, actually. Pagka pumunta kayo, that is why, awa ng Diyos, pasalamat ako, sa Davao ako naging mayor kasi ang mga tao dyan, alam nila anong gagawin nila at mahal nila yung lugar nila. Kaya kahit pinahihirapan kami, okay lang man, politika. Tapos, Marcos lang. Alam naman natin sa tatay pa lang yan, kawatan! Hindi, kasi ganito yon. Nung nagsimula yung kampanya nung 2022, kasama niya yung kapatid ko, the Vice President, siyempre, inisip ko rin, siguro, itong tao na to, gusto maging presidente, he will redeem the Marcos family name. So, hindi ko naman talaga inisip na may ganun din pala kagago yung tao na yan. Kung siguro nasa isip niya, kung sira na yung pangalan namin, sirain ko na lang lalo. Wala naman akong political lang to. Kung bahala sila, magalit sila sa akin. Si Auntie Claire, tanawa. Pagkatapos ito, Auntie Claire, si Mayor, basta, lo ni mo. Oh. Nagpahinga lang ako. Kasi before the midterm elections, kami doon sa Davao, lagi kami nagmo-mobilize. Kasi nung sinimulan nila yung People's Initiative, papipirmahan nila yung mga papel. Siguro, I do not know. Pero definitely, sa ugali ng mga nangyan, wag na natin yung buong administrasyon niya. Kasi siya naman yung nasa taas ng chain of command, yung presidente. Definitely, ang suspicion namin, it was for term extension. At that early, 1 year or 2 years pa lang, hindi pa nagdadalawang taon yung termino niya, may pa-people's parang plebiscite yan noon na nag-gather lang ng mga tao, pinataas yung kamay, o sige, maging diktador na tayo, maging authoritarian regime tayo for 27 years. So that was the attempt of this guy, bangag nga na dias Malacanang karon. Kita niyo yung nasa UN siya?
Sipon? May chat GPT na ngayon. Hindi ko naman sinasabi kasi makukulong ako tapos kakasuhan ako. Pero tingnan na lang, what are the causes of cocaine? Tingnan yung chat GPT. How it will affect your nasal cavity. May cellphone na kayo lahat. Wala. Swindler. He is a swindler. Yung ginawa sa atin, kaya nga naniniwala tayo, kasi akala natin itutuloy niya. Ganito lang naman tayo, kaya nandito tayo lahat ngayon. Kayo. Marami tayong parallel groups. Nilapitan ako ni Sir Mike Defensor pati ni Speaker Bebot. Na nakita ko sila pagdating nila doon sa bahay ko, patay problema na pud ni. Nagpahinga lang ako kasi grabe yung Pero ang akala nila, tumigil na tayo. Hindi pa tayo tumigil. Anong gusto nila? Lalabas lahat ng ginawa nila. Tingnan mo katangahan nito ni Bangag. Siya nagbukas ng usapin ng flood control na may mga ghost project. Kaya ako tumahimik talaga. Kasi hinayaan ko na mag-self-destruct yung gago na yan. Kasi alam ko sasabog sa mukha niya yan. Because unang-una sa lahat, pag ikaw eksekutibo, you cannot point at someone else for the mistakes of your administration. Responsibilidad mo yan, ibig sabihin, either hindi ka nag-iisip o kulang ka sa pag-iisip o hindi mo talaga gusto yung trabaho mo. O kita mo ngayon, nag-backfire sa kanya, and they attempted to, lagi nilang ililiko doon. Pinakita naman namin lahat. Sa Davao, walang ghost project, may resibo kami lahat doon. Tingnan nyo, anong resulta ng ginawa nila? Kasi tinawag na natin yan, yung 2024 is the most corrupt budget or the 2025, yung sinabi ni Sid Ungab nung panahon. Hindi, lahat yan kasi sayo nang kaupo eh. The most corrupt. Bakit di sila makakilos ngayon na tumaas yung presyo ng langis? Walang pera. Bakit di nila kayang babaan yung VAT, yung panawagan ni Leandro Libiste? Di nila kaya kasi wala nang silang nanakawin pa. Alam nyo, hindi naman talaga perfecto kahit saan ka pumunta sa buong mundo. May mga lobbyists, the congressmen and the senators, dadaan talaga yung pera dyan because that's the power of the purse. Lobbying and all of that. Pero this kind, the estimated loss to corruption, umaabot na sa trillion. It doesn't make sense anymore. Saan Okay. mo pa gagastusin Boss. yung pera na yan kung Pos gamay, ato pong tanong sa Mayor Mike. Sa may kasulti mo niyang kwan, substantial ba siya manulti, Mayor Mike? Or, Kita mo, may mga unod. mm Di na mo madinay. Oo. Kay ang tanan gipang sulti ni among karon already he has taken the oath as the president. Makita man nimo nga. So, medyo substantial sa manulti, no? Of course, it's a point where dili na siya Dili mo ma-underestimate si Basti, nga murag, why na mauhan eh. Adiloy, kibaw eh. Mamayor bagugang kibaw na si Basti. Mo sa nay inig-abot sa maisog. Mo na silang grupo si Pulong, si Basti, si Harry Roque ni Adto, si Glenn Chong, si Vic Rodriguez. Mo man ang grupo. Mura siya younger version sa iyang papa. At magkaingon tayo inana. Mo gina kay pagsugod na ng maisog, mo na nga sila man na. Sila na ituyo. Kaya kini mga speech sa ba? Wala ba yung script niya speech? Oh? Wala na script. Dili mo na sila mag-script.
Mm. Di na siya mag-script. Nanad si Digong way script no. dili. Bisag taga na mag-script dili mo follow. Dili mo palo. Duterte ko na. Oh. Yan ka lang Duterte. May magunyadig ka lang Duterte ra. Diba, ang mama, kuhan pa ka ng pa-ranger. O, si Berman, di. Oh. Katawa si Kenda. Mm. In other words, you cannot just underestimate Mm. the mental acumen. Mm. So, Kaya mo paminaw tan-awon nimo si Basti sa payang speech dili sa wala sa script nga kita wala sa kuan. wala. Spontaneous lang. Continuous pero na siya. nakahatag man sa kuan sa gyud. Yes, because number one, masanay gusto Diyos mga tao. Ang gusto sa mga tao, Natural nga speech natural no. nga istorya. Kana bang, why, kanang gingalan na to, rhetorics, kung may mo, ditso, napito tayo usalito nga, binisaya kayo nga, all, square all. So, inalala nga, congratulations, amo na presidente, Pero gito mga officials man, kita man mo itong mga officials kanang wala man ka makadto gyud. dili ko kadto, sa mag-adto na ako. Gahap, katagad-lawa, at talipayan ako, I'm a fulfilled father. Oh, kuan man to Domingo man. Mahal pa, mamunay pa ng miliday sa kaning singana, sa kaning Montessori, San Carlos. Oh. Sayo kami ga. Unsa to kalit-kalit na dito nga invitation. Wagin na siya nga invitation. Okay. Oh. Dili na gauna mang, ang Montessori gauna na. Oo. Gauna na. Sa mo na wa ka kadto. Wala, di gito sa mahimog. Una ko, Pero ano, active ba gyapon kana sa diin, sa sa PDP. kining sa PDP? Of course, we just had our nagkuhan mo ga cluster level me sa region 6, 7, and 8. So sa may Visayas. mahitabo anak panalitan, sa may planos PDP, panalitan o dili ma-impeach si Sara o dili ma-convicted si Sara sa impeachment ibutan talang i-adapt sa PDP? Si Sara? Sara, di man na kinahanglan i-adapt. Kaya ang amahan sa PDP, ang chairman sa PDP nga acting, si Kuan man, si Digong. Si Kosi karon acting raman nga chairman. So therefore, as my discussion went through with Inday Sara, go ahead, kanin lindot Pero siya. usahay magod kining parties pagkakaron murag ari ka sa presidente nga kuan ug taas ka rating kuan kan dili na kay inana gyud ka kuan ang party no. Pagka parang sa bandigong wa man ti partido. Pagdagan Hindi abot na nagi partido ka. nagabot na. Ikabot na, sa ron. Oo. Ay, sa ron. Di pa tayo kinahanglan mo tanaw ta sa 2028 kay inig before 2028 presidente na si Sara. Di si mitabo. No, ang may tabo dia kaingon ka nga tanawa ra. Ngambak naman. Manang samot ning mga suko sa mga Duterte, samot sa paningkamot gyud nga ilang ma-pin down si Sara kay ug mo palitan dili nila ma-impeach Sara, dili ma-convicto, makadagan sa 2028 na pa may reserve sa 2020. Kuan. Basta pinaka-importante, di ko mo tanaw ng lapitan ng reserve. Ang importante na ko, as far as in fighting for Sara for president, niadto pa na, Maingon sa Sara 2028 mo adto dagan ni si Basti 2035 ng presidente. kasi man ka. Way makapugong. Wala. Ang importante, let's, kada bagingan na focus. Focus sa nga, musaka si Sara, let's prove nga ang pagsaka ni Sara by constitutional, tabangan na to si President Sara Duterte sa iyang administration. Pero moagi sa butas ang karayom ron kay na may hearing sa lower house sa House Committee on Justice unya human og unsay sunod ani mo adto pa ning sa Senate. Kung ato na lang abibahon, mo gini mahitabo. Tira ko ta mabiba, di ba, kuyawa na sila tanan because kisa mo kisa may makaibaw nga mukalit lagi presidente si Sara. Di, asa man na padong sila tanan. Ma-Senate ka, ma-Congress, ma-Comelec, ma-Ombudsman, ma-Sandigan Bayan, asa man. Ma-barangay level, ma-local government, asa man na padong. Muna sa mga kanang looking beyond, you must always think about all these ramifications. Muna nga, atog yung
Kay kini Si among- Basti o panalitan o ibutan ta lang ha ang ato mo gitan-aw mga possibilities o panalitan ma disqualified Sarah from running. Nya si Basti may mudagan. Tan-on nimo kaya na ba niya ang responsibility as president? wa wa may monopoly sa utok. Wala. Di mga takibaw galing nga mag-ula ka ng 18 anyos. Tanaw mo ko ng North Korea pila may edad na niya kasugod. Mm. Ang presidente niya. Si Kwan Kim Jong-un. King ko niya pila na. Ito utang nga nga. Di mo man bata. Mm. Hanto karon na pa. Pila may edad na pagka-presidente? Bilib, wa matay kaabot pa lang 25 na ito. Mm. Wala na, mas lailangan sa patakaran. Bata pa kayo. Bata pa kayo, but, you know. Mo na karon naghimog nuclear nga iya. Exactly. Hindi ko sa ingon kabuot kung unsay mga panghitabo. Oh. Mo no? Mo na nga, at least, as of now, on the part of PDP Laban, before may mag-assembly which is July, na naging full pledge nga president sa PDP. Acting ramaguna si Mayor Baste together with Alcosi. I would have wanted Alcosi even to become a full pledge chairman sa PDP Laban. Kaya ito naman sa higon si kanang President Digong. 1 year na guna si President Digong to na sa Hague. So I wish kanang matter will be ventilated inigabot sa July. Kaya it may not be fair also for Alcosi to continue to be chairman on an acting capacity. Nunya ang amo ang siya na gibutahan og chairman na kaning Panyero to 1 year na. Pero makabalik to ibalik sa reinstall. Sige. Okay, ang imong mensahe, Mayor Mike, sa mga naminaw karon. Ampo. Ah. Ampo nga dili ta mawagta sa passing sa mga diversionary. Kay madagit sa diversionary na mosamot jud taga ut-ut. Ampo ang kining tanan mulugdang nga makahatag og peace, progress og prosperity. Nya towards that direction, God save the Philippines. Okay. Sara the President. Okay, salamat kay Mayor Mike Karama mga higala. May buntag.